Hindi mo man lang tinanong kung okay lang ba ako. Kung nakakakain ba ako ng maayos. Kung alam mo lang ba, gabi-gabi kitang iniisip. Tama na. Sorry na. Hindi ko naman gusto yung ginawa ko. Balik na mabay. Kumusta ka nga eh? Pwede ba tayong mag-usap? Maria, galit ka ba sa akin? May nagawa ba akong mali? Tama din na kahit nga katungtungin. Kasla nagdakil mo tibasol ko kanyam. Balis ka na nga dito. Ayoko makipag-usap sa'yo. Galit ka ba sa akin kasi pinabayaan kitang bumalik sa inyo? Sa tingin mo, sino matutuwa sa ginawa mo? Ginawa ko lang naman yun para wala nang gulo. Oo, wala ngang gulo. Pero paano naman tayo? Ganon-ganon na lang? Hindi mo nga ako pinaglaban sa pamilya ko. Ano? Hindi ka makasagot? Kung sa tingin mo pinaglaban kita, magugustuhan ba ako ng pamilya mo? Oo, hindi natin alam kung magugustuhan ka ba nila o hindi. Pero sana, pinaglaban mo rin ako. Hindi mo man lang tinanong kung okay lang ba ako. Kung nakakakain ba ako ng maayos. Kung alam mo lang ba, gabi-gabi kitang iniisip. Sobrang sakit ng ginawa mo. Tama na. Sorry na. Hindi ko naman gusto yung ginawa ko. Sabahan natin ang biyag. Hintay, pagatang man. May sakahon nga tubay to. Pinagturturugan na katading nga tao. Hindi nga nag-uawid, Rabi. Ipo na yan, nagimas nga biyagan. Aldawan, ang pinob-obrana. Nagmaya nga pinag-urukan. Oy, agringkan, aldawan, ang pinob-obram. Apin na pa ng dirabe, napangkad yung babaem? Babae mo ibagbagam. Hindi na mga bigbigatan. Napuyata ka. Habay, nakapuy-puyatam. Di babaem, umaming ka. Ikungtal ka dita. Yan lang kita ating tao na ya. Babae mo na ibagbaga ka mo. Nagrunda kami daba, dirabe. Apit na nagrunda kayo? Apay, tanod kaya? Kumaday. Apay, takasin na lamit may. Kaya may mo lang makatulong ti barangay tayo. O ana, natiliw yung rajag tatakaw. Di nga ron bakit? Maday. Kurang pa'y kaya maji kapi nga indalami may sadram pa yajay. Nakaturong kami Han nakapaglulukwan, ikalkag ko di may isang drum kinyam. Pikasta ka. Ibagbaga lang mo tigpay-paisaw. Saan ba talaga ako lulugar? Kuya lang nagtaturong warin sa uwa pa ng asaw. Tumadraga
diditan. Tulungan na kaglaba. Yan. Kalablaba na di kalman ha. Laba manan. Reklamo ka nga reklamo. Di man di ka suksukat taon ti labaan. Kung naman di ang sukat bakit yan anduta ka? Tapay, kano ka pa ibang lumat? Tumabri ka diditan. Ang dod. Makaangdod ka mo. Nasakang daw. Si Kansag. Ulitin man yung bagam. Sino tangsag? Kung nakaksak tansag baka, tsak pa'y taon daw. Takot aglaban. Sa siyatom ti bagbagam ha.